Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hello guys, kumusta? Magandang araw sa iyo kung saan ka man nanonood ngayon. Uli naman tayo nagbabalik guys, and welcome back to my channel. And for today's video guys is gusto ko lang i-share sa inyo itong short video kung paano natin malalaman yung paano natin makukuha or malalaman yung national ID natin kung tapos na ba o hindi pa. Kasi yung iba guys hanggang ngayon naghihintay pa, hindi pa na-deliver sa kanila, hindi natin alam kung tapos na ba or hindi. So kasi guys, ginawa ko tong short video na to guys kasi based on my experience, kasi yung sa akin tagal ko na hinihintay, yung pala kung hindi ko to ginawa tapos na pala siya, kaya pala hindi na di-deliver sa akin kasi hindi nila ako makontak, gawa na yung nagpalit na ako ng number. Iba na yung number ko ngayon kaysa yung nilagay ko dun sa application form nung nag-apply kami sa Ayalamul, yung national ID. So nawala na kasi yung SIM ko na yun, napalitan na yung number, kaya hindi na nila ako makontak. So kung hindi ko to siya ginawa, hindi ko na siya makuha guys, kaya nakuha na siya guys kasi nalaman ko na natapos na pala yung national ID ko. So yun lang yung guys. So ito guys, kung gusto mong hindi mo pa nakuha yung national ID mo, hanggang ngayon naghihintay ka pa, ilang buwan na hindi pa na-deliver sa'yo, tapusin mo ang video na to para malaman mo kung tapos na ba or hindi pa, para makukuha mo na siya or hindi mo pa siya makukuha. So napakadali lang to guys. So short video lang to guys, and sundan mo lang itong tutorial guys, and let's get started guys. So simulan na tayo. So una natin gagawin guys is pupunta tayo dito sa my Google Chrome. Ito, click mo lang itong Google. So ito guys, punta ka lang dito, search mo lang yung fail post tracking. Yan guys, nakalagay na siya, fail post tracking. So search. So ito guys, dito tayo mapupunta sa fail post tracking. Ito yung website ng post office. Diyan mo siya ito-tracking kung tapos na ba or hindi pa. So yun guys, click mo lang yan. So ito siya guys ang lalabas. Ito yung makikita mo. Ito yung website nila guys. So ilalagay mo lang dito yung transmission code number mo. Ilalagay mo lahat dyan, yung number, may 20 yata ang number yun. So ilalagay mo siya guys dyan. Pag nilagay mo na siya dyan, i-click mo lang itong track. Lalabas na siya kung na-receive na ba ng post office or hindi pa. Pag kasi hindi pa tapos guys, ang nakalagay dyan is not found. So gawin mo ito siya guys para malaman mo kung tapos na ba or hindi. Kasi pagka tapos na hindi mo pa nakukuha, hindi pa nila na-deliver sa'yo, gawa ng or hindi ka nila makontak or kaya lumipat ka sa dati mong address, iba ng address mo ngayon, kaya hindi ka nila mahanap, hindi nila may deliver sa'yo, ibabalik nila yung guys, kaya mahirap pang makuha. Kaya gawin mo to para habang maga pa, habang mapuntan mo pa sa post office, hindi pa nila may babalik, makukuha mo na yung national ID mo guys. Sayang lang kasi yung report na nung nag-apply tayo, so pag hindi na natin lang makuha yung ID natin. So ito guys, so ito ipapakita ko sa inyo guys, di ba yung may binigay nila sa atin yung national para. So ito guys, ito parang ganito yung mission po na siya guys. Ito yung PhilSys transaction slip. So ito siya guys, dito yung nakalagay yung name natin. Ito yung binibigyan nila natin resibo nung nag-apply tayo ng national ID. Ito transaction number, ito yung number na to. Marami yan, mahabang number, 29 yata yan, 29 number yan lahat. Ito lahat number to, yun ang ilalagay mo doon guys. Ito yung dapat hindi nawala yung sa'yo dito kasi napaka-importante nito. Kung hindi mo pa nakuha yung national ID mo, napaka-importante itong transaction number. So ito siya guys, dito mo siya ilalagay yung number na yun. Dito mo siya i-insert, include mo dito yung number na yun. Ito si-click mo itong track, lalabas na siya guys kung tapos na ba. Parang ganito yung mangyayari guys kung tapos na siya. Ito siya, papakita ko sa inyo guys. Ito guys, so ito siya. Yan, nilagay ko dyan yung tracking number ko. So ito yung lumabas. Sunod ko siya ng konti. Ito siya guys. So na-receive daw ng yung Philippine ID receive on Paranaque CPU, Central Post Office in Metro Manila. So ito guys, tapos na siya. Nakasulat din dito kung kailan siya natapos. Tapos na yung ID ko noong June 15, 2022. So kung hindi ko pa siya na tinrack dito sa tracking post, hindi ko pa malalaman na tapos na pala siya noong June pa. O siguro tinatawagan nila kung hindi nila ako makontak, gawa ng iba na yung SIM ko, kaya hindi nila deliver sa akin. So pinunta namin sa post office, so nakuha namin guys. Kasi ito nga nakalagay na noong June pa siya natapos. So pinunta ko doon, so alhamdulillah na tapos na nakuha namin guys yung national ID ko.
Pati yung sa misis ko nakuha na rin niya yung national ID niya guys. So napakadali lang siya gawin guys. Yun lang gagawin, pumunta ka lang Google Chrome, search mo lang yung PhilPost tracking website ng PhilPost Office. So i-track mo, ilagay mo dyan yung, insert mo lang dyan yung number ng transaction number dyan na may 20 yata yun, 20 plus. Yun, itong lalabas. Kasi pag hindi patapos yung national ID mo, ang nakalagay dyan, invalid or not found pa. Kumbaga hindi pa tapos. So, pag tapos na, ito yung lalabas. Ito yung magiging kalabasan siya guys. Yan, nakasulat yan kung saan mo makukuha. Malapit sa inyo na post office yung kung saan ka nag-apply ng national ID. Doon mo rin makukuha sa post office na malapit sa inyo. So, yun lang guys. Napakadali lang guys. So sana may nakakuha kayo, natutunan kayo dito guys. So, ito guys, ipapakita ko sa inyo itong saan ba yung national ID ko. Nakuha ko na siya guys. Ipapakita ko sa inyo. Sana yun. So, ito siya guys. Oh. Yan. Oh yes, ito na. Alhamdulillah. Oo na siya guys. Yung national ID ko. Alhamdulillah, okay. So yun guys, nakuha ko na yung national ID ko. So napaka-importante rin kasi yung national ID na yun guys. Valid ID yan kasi guys. So sayang din. So pag hindi mo pa nakuha yung national ID, gawin mo lang to guys. Yung tutorial na to, punta ka lang sa Google Chrome. So track mo lang, i-search mo lang. So yun lang guys, napakadali lang. So thank you so much. Thank you for watching and see you next video. And sokran and wassalam. Thank you.